Hango may ni Tamels. Friends, kunak man nagkabay ta dirabi nga maturog apay nga napapasamot nagkankanak manen nga. Nabirbiro kan mo tinagturturo ka. Look din, si kalagaro din ti awan nga nagawawi din. Sabali manen or iris reserve ko jabay ko yan. Ni Rino matkin ni batutul ti ati jabay ko gaya man ay man ni Prince nga diay napanggaman samot nagkankanag mo. Prince, sa payayahan mo nga na bansak nga napang ka naturo kung kunakat ni Apple gamot diyan napang ko'y nabay mo. Lumastog ka mo lasi. Kunami nga itatay. Ala, mga no next year ni makoy mo ti agasawan. Kuna jela kay sino ti asawaon na kuna nangat. Amom ya, ay amom kunakat. Ay, dyan nakita mo ka? Kuna ni Marcelina oh, kuna na matunan. Ay, adagaya mo. Ayan, kanina gusto. Pictures na. Sana pipito ko yun. Ano naman ako?